Hello grade 9 students! So I'm Teacher V and welcome ka dito sa aking channel. At kung gusto mo ng mga ganitong klase ng videos na related sa math, i-click mo na yung subscribe button para lagi kang maging updated sa mga videos na i-upload ni Teacher V. At meron nga palang ginawang Facebook group si Teacher V. Sali ka doon, mag-invite ka ng mga kaklase mo na grade 9 din. At doon ako magbibigay ng mga updates at mag-offer ng one-on-one tutorial ng libre. Ilalagay ko na lang sa description box yung link, so i-check nyo na lang doon and hintayin ko kayo. And shout out din kay Von Angelo del Rosario. Yan, lagi ko siyang nakikita sa comment section. At kay Base J. Joem. Yan, maraming salamat sa pagsubaybay at pagsisikap nyo na matuto sa mathematics. So, simulan na natin yung lesson natin for today. This time, i-apply natin yung radical equations in solving word problems. Let's say we have this number 1 example. Twice the square root of a number is 10. Find the number. Unang-una mong dapat gawin pag nagsosolve ka ng word problem ay intindihin mo yung problem. Kasi pag di mo siya naintindihan, hindi mo siya masasagatan. So, intindihin mo yung problem at i-analyze natin mabuti. Then, after nating ma-analyze, isulat natin yung mga given and kumuha tayo or gumamit tayo ng mga variables or letters to represent the unknown quantities. Based sa problem natin, twice the square root of a number. Pag sinabi nating twice, ibig sabihin ng doble or 2 times. At meron kayong napansin na a number. So, pag nakakita kayo ng a number, ibig sabihin yan, i-represent natin yan into a variable. So, we will use a variable. Siyempre, pinaka-ginagamit nating variable, walang iba kundi si x. Ayan. So, gamitin natin yung x as our a number. Okay. So, twice the square root. So, twice 2 square root. Twice the square root of a number. So, yung a number nga natin is papalitan natin ng x. Is. Pag nakakita naman kayo ng salitang is or word na is, ibig sabihin nun equal. So, twice the square root of a number is 10. Then, find the number. Ibig sabihin, hahanapin natin yung number o yung x. So, alamin natin kung ano ang value ng x. And i-apply natin yung natutunan natin about radical equations. So, kailangan, bago tayo mag-square both sides, kailangang maiwan muna yung radical dito mag-isa. Ibig sabihin, kailangang matanggal mo ngayon itong 2 sa katabi niya. At para mawala yan, i-divide lang natin both sides sa 2. Okay? Then, 2 divide by 2 dito. 2 divide by 2 is, ayan, 1 na lang, or cancel. May iwan na ngayon yung square root of x. And then dito, 10 divide by 2, 5. Next, dahil naiwan ng mag-isa dito yung radical, pwede na ngayon tayong mag-square. I-square natin to, both sides. Kung anong ginawa mo dito, kung nag-square ka dito, mag-square ka rin dito sa other side. Bakit square ang ginamit natin? Kasi ang index natin ay 2. So, kailangan pareho yung index and yung exponent ng ating radicand para makancel na yung ating radical. So, therefore, makakancel na to. Ayan. Ano na lang ang naiwan? Naiwan na yung x. So, sulat na lang natin yung x. Then, 5 squared or 5 times 5 is 25. So, therefore, the value of x is 25. Kung gusto nyo makasigurado, pwede kayong mag-checking. Tignan natin. Mag-checking tayo. Ito yung ating equation kanina. 2 square root of x is equal to 10. And nakuha natin yung value ng x as 25. So, palitan lang natin yung x na to ng 25. 2 square root of, okay, yung x natin, which is 25, is equal to 10. Is equal to 10. Then, simplify. 2 kay square root of 25. May square root ang 25. And that is 5. Kasi 5 times 5, 25. Okay. Is equal to 10.
Then 2 times 5 is 10 equal to 10. Ayun. So, nakita ninyo, tama yung answer natin. So, gano'n na ang pag-checking. I-substitute mo lang yung nakuha mong value ng x sa original equation. And kapag equal yung nakuha mo, meaning to say, your answer is correct. Number 2 problem, the square root of a number increased by 5 is 20. Find the number. Ang number natin dito, again, gamitin ulit natin si x as a number natin or variable natin. Pag nakakita kayo ng word na a number sa problem, palitan mo lang ng x. Okay? So, sabi, the square root of a number. So, isulat natin. Square root of a number. Ayun, pinalitan lang natin yung a number ng x. Increase by 5. So, pag increase, plus yun. Kasi increase, tumaas. So, increase by 5. So, plus 5 yan. Is 20. So, pag may is, again, yung is ay equal. So, equal to 20. So, find the number. Okay. So, na-represent na natin or nagawa na natin ng equation, yung ating given. Ngayon, isolve na natin. So, dahil nag-iisa naman na yung radical sign dito, sa side na to, pwede na tayong mag-square. Okay. Square natin both sides. So, i-square mo to. And i-square mo rin syempre yung other side. So, pag in-square mo to, automatic, makakancel na siya, yung radical sign. Ano na lang ang maiiwan? Maiiwan na rito yung x plus 5, then equal to 20 squared. Ita-times mo lang yung 20 sa sarili niya. 20 times 20, the answer is 400. Next, kailangan x lang matira rito. So, kailangan mong gawa ng paraan na matanggal yung 5 dito. So, we will apply addition property of equality. So, mag-add ka ng negative 5 dito and negative 5 din dito sa other side. Then, ito makakancel na or magiging 0 na lang kasi 5 plus negative 5 is 0. Maiiwan na ngayon yung x. Sa side na to, maiiwan na yung x. Then, equal to 400 minus 5 is equal to 395. Therefore, the value of our x is 395. So, kayo na lang mag-checking. Palitan nyo lang yung x ng 395. Number 3, given natin. The square root of the sum of twice a number and 6 is 8. Find the number. Again, yung a number natin ay palitan natin ng x. Tapos, i-analyze natin yung problem. Sabi, square root. So, mag-drawing tayo ng square root of the sum. So, pag sinabing sum, plus yan. Sum of twice a number. Twice, ibig sabihin, doble or 2 times. 2 times a number. Ano yung a number natin? X. So, twice a number and 6 plus 6. So, twice a number and 6, sum of twice a number and 6 is 8. So, equal to 8. Ayan yung ating equation. Susunod, katulad ng ginawa natin sa numbers 1 and 2, since nag-iisa naman dito yung ating radical, pwede na natin siyang erase to 2 or i-square na natin. Kung nag-square tayo dito, mag-square ka rin sa kabilang side. Then, makakancel na yung exponent and yung ating radical sign. Ano na lang naiwan? Naiwan na lang yung 2x plus 6. Then equal to 8 squared is 64. Next, kailangan maiwan lang dito yung x. So, we will add negative 6 to both sides. So, addition property of equality lang yan. So, ito makakancel kasi 6 plus negative 6 is 0. Naiwan na ngayon yung 2x. 2x is equal to 64 minus 6. The answer is 58. Then, x lang kailangan ng maiwan. So, anong kailangan mong gawin para matanggal itong 2 na katabi ni x? So, i-divide mo lang both sides sa 2 para maiwan yung x. 2 divided by 2 is 1. Or kahit di na natin isulat, maiiwan na lang yung x, then is equal to 58 divided by 2 is 29. So, therefore, our x is equal to 29.
Again, para makasigurado ka, i-checking mo or palitan mo lang yung x dito. Then, isolve mo. Kailangan equal siya rito. Kailangan equal yung value nila. Alright, number 4 na tayo. It's number 4. The perimeter of the square is 25 and the side is square root of x plus 2. Find the number. Sulat natin yung mga given para hindi tayo malito. So, given yung perimeter natin, ang perimeter ng ating square is 25. And yung side is square root of x plus 2. Yung perimeter is 25 and yung side niya is square root of x plus 2. I-recall natin yung formula sa perimeter ng square. So, ang perimeter ng square ay nakukuha kung ita-times mo sa 4 yung ating side. Diba? 4s. Or 4 times mo sa side. Using this formula, i-substitute natin yung mga given values. Ang given natin is perimeter. So, ito yung P or perimeter is 25. Then, equal to 4. Dahil sa formula natin na 4. And yung S natin is square root of x plus 2. Or simply, we can say 25 is equal to 4 square root of x plus 2. Ito yung ating equation at ito yung isosolve natin. Ito na yung ating equation. 25 is equal to 4 square root of x plus 2. Hindi tayo pwedeng direct na mag-square both sides kasi may kasama pa yung radical natin na 4. So, kailangan matanggal mo muna yung 4 at maiwan lang yung radical dito. So, para matanggal mo yan, yung 4, edi i-divide natin both sides to 4. Okay, then makakancel na yan or equal to 1 na lang. And magiging ganito na yung ating equation. 25 over 4 is equal to square root of x plus 2. At dahil nag-iisa na nga lang yung ating radical dito sa side na to, pwede na nating i-square both sides. Okay, square mo to. And i-square mo rin itong other side. And then simplify. 5 times 25 is 625 over 4 times 4 is 16. Is equal to, kaya makakancel na yung 2 and yung radical niya, maiiwan na lang yung x plus 2. Next, ano susunod na gagawin natin? Ito na yung equation natin, 625 over 16 is equal to x plus 2. Kailangan x lang ang maiwan dyan. Kaya mag-add tayo ng negative 2 to both sides. Kaya para makancel to or maging 0 na yan, 2 plus negative 2 is 0. Iayos na natin. We have 625 over 16 minus 2. Kaya minus 2 galing dito is equal to x. Then, to get the difference ng fraction and itong whole number natin, gamitin na lang natin ang tinatawag na butterfly method o yung cross multiplication. Yung 625, i-multiply mo dito sa over 1. And then itong 16, times natin dito sa 2. Then subtract. Tapos, yung denominator is ipag-times mo na lang or i-multiply. Okay, let's try. 625 times 1 is 625 minus 2 times 16 is 32 over, yung denominator, pag-times natin, 16 times 1 is 16 is equal to x. Then, is-simplify pa ulit natin. 625 minus 32 is equal to, dito na natin ituloy Ayan. 625 minus 32 is 593 over 16 is equal to x. Yung 593 over 16, pwede mo pa bang masimplify? Kaya hindi mo na yan malulowest term. Pero kung pwede pang malowest term, why not? I-lowest term mo or i-simplify mo. Pero since ito ay 593 and 16, hindi na natin yan malulowest term. Ayan na yan. Therefore, ito na yung value ng x natin. Ang x natin is 593 over 16. Number 5 na tayo. The circumference of the circle is 20 centimeters and the radius is square root of x plus 2. Find x and its radius. Sulat muna natin yung mga given. So, ang circumference nga daw natin is 20 centimeters.
And then yung ating radius is square root of x plus 2. Ang formula natin sa circumference of the circle is c is equal to 2 pi r. Ngayon, isubstitute natin yung mga given values dito sa ating formula ng circumference. Kasi ang hahanapin natin is yung x at yung kanyang radius. So, ang ating c is 20. Okay, 20 is equal to 2 pi. And then yung ating radius is x, square root of x plus 2. So, pinalitan lang natin, yung c, o yung circumference, 20. And then ito, kinopya lang natin, 2 pi. Then yung ating radius is square root of x plus 2. Kailangang matanggal yung kasama ng radical natin dito, which is yung 2 pi. Para matanggal mo yan, i-divide lang natin both sides sa 2 pi. Then simplify. So ito magiging 1 or cancel na lang. Then ito, 20 divided by 2 is equal to 10. 10 over, okay, yung pi natin may iwan na lang sa denominator. Kasi dinivide na natin yung 2 dito sa 20. Then is equal to square root of x plus 2. Then after nito, dahil mag-isa na lang yung radical natin dito sa side na to, pwede na tayong mag-square. Square natin both sides para makancel yung radical sign niya. Makakancel na yan. Tapos ito i-simplify natin. So dito natin siya isulat na lang. So 10 squared is equal to 100 over pi squared is equal to x plus 2. Nawala na yung radical sign natin. Next, kailangang maiwan lang dito yung x. Kaya, isubtract natin both sides to negative 2. So, negative 2 din dito. Dito 0 na to. Ano na lang ang naiwan? Ang naiwan na lang is 100 over pi squared minus 2 is equal to x. Then, ayan na, meron na tayong value ng x. So, ang gawin na lang natin is ayusin na lang natin. Kasi ito, pwede mo pang i-cross multiply yan. May over 1 yan. Then ito, i-multiply mo yung denominator. Sige, gawin natin. 100 times 1 is 100 minus 2 times pi squared is 2 pi squared over pi squared times 1 is pi squared is equal to x. So, ito na yung ating x, yung value na x natin. Stop na tayo dyan kasi hindi mo na yan masisimplify. 100 minus 2 pi squared over pi squared is our x. Pero ang question, aside sa x, is yung kanyang radius. So, paano mo naman ngayon isosolve yung kanyang radius? Simple lang, isubstitute mo lang itong nakuha mo dito sa x. Sige, substitute natin. Ayan, sinulat ko na lang ng maayos yung x natin. Yung x natin is 100 minus 2 pi squared over pi squared. Ito yung nakuha natin kanina. Pero, hindi lang x ang kailangan nating hanapin. Kailangan mo ring hanapin yung radius. Therefore, isubstitute mo yung x dito sa ating radius. Yung radius natin is square root of x plus 2. Palitan natin yung x nitong nakuha nating value. Parang ang hirap. Hindi, kaya nyo yan. Madali lang yan. Isipin nyo, madali lang. At kaya nyo yan. Okay, so palitan natin yung x. So, square root muna tayo. Square root. Then, yung x natin is 100 minus 2 pi squared over pi squared minus 2. Plus 2. Okay, ayan yun. So, ito yung x natin. Galing yan dito, ayan. Pinalitan lang natin, then plus 2. Next, ang susunod mong gawin is, katulad ng ginawa natin kanina is cross-multiply mo lang. So, ito may over 1. Okay, cross-multiply mo lang. Sige, dito na natin ituloy sa kabila. So, magiging 100. So, square root of 100 minus 2 pi squared. Ito yan 100 minus 2 pi squared times 1. Adi ito yun. Plus 2 times pi squared is 2 pi
pi squared. Then, yung denominator naman, ang i-times mo, pi squared times 1 is pi squared. Okay. Next, mapapansin niyo itong negative 2 pi squared plus 2 pi squared dahil magkaiba sila ng sign. Or pag pinag-plus mo yan, 0 na siya or makakancel na yan, 'di ba? Kasi negative 2 plus 2 is 0. So, mawawala na yung pi squared. So, tanggalin na natin yan. May iwan na lang sa loob na ating radical sign is yung 100. So, square root of 100 over pi squared. And then, i-square it na natin. So, ito ay para sa r. Square it na natin. Ano ang square root ng 100? Square root ng 100 is 10. And ang square root ng pi squared is pi. Kasi pi times pi is pi squared. 10 times 10 is 100. So, ano ngayon ng ating radius? Nakuha na natin yung radius natin. Ang radius natin is 10 over pi. Ang x natin is 100 minus 2 pi squared over pi squared. And ang ating radius is 10 over pi. Medyo mahaba, pero yun talaga sa math. Kailangan matyaga ka at hindi ka sumusuko kahit na piling mo nahihirapan ka na, huwag ka pa rin bumitaw. Okay? Laban lang tayo sa mathematics. To, hindi siya ganun kadali. Lalo na baka magtaka kayo, bakit may mga pay-pay na naman siya? Ano na naman yan, ma'am? So, naiintindihan ko kung medyo nahihirapan kayo dito sa word problem. Isa talaga to sa pinakamahirap na topic or pinakamahirap ituro sa mga estudyante, yung word problem. Pero sabi ko nga, kapag ginusto mong matuto or willing kang matuto, matututunan mo rin yung isang bagay. Kaya, tuloy lang tayo, laban lang tayo sa math kahit minsan nahihirapan tayo. Okay? So, hinga ng malalim, inhale, exhale, and sabihin mo sa sarili mo, kaya ko ang math at matututunan ko ang mathematics. And that's it. Kita-kita ulit tayo sa susunod kong video. Ipapaliwanag ko naman yung iba pang word problem sa mga upcoming videos ko pa. So, relax ka na lang muna ngayon. Inom ka muna ng tubig, kape, or bili ka ng milk tea sa labas para kahit paano ma-refresh ka naman. Okay. So, see you again next time and goodbye!